Oh, yan. Ito, ito na yung inintay ko. Ayan na. Sige na, bahala siya. Sige. Kuha ka na ng kuha dyan kung anong gusto mo. Your day. Your day. May maglilibre. Ay, mura lang siya. Oh, sige. Ang hawan. Kuha mo na isang kahon. Ha? Ito na yung inintay ko kanina pa. Nagugutom na nga eh. Parehas tayo, hindi naman kumain. Sardina mo nandun. Kuha ka. Ikaw kumuha ka. Mamaya na ako kukuha ng aking toto. Ay, Saan? iba pala ito. Hindi siya. Pinoy kwanto. Hindi. Ano? Ito oh. Ito may tayo na. Ayun. Yan. 555. 750. Bakit mahal? Ibig sabihin ng isa? Siguro. Marami sa Special offer. Hindi. Ano? Hindi. tatlo. 3 piraso. Tatlo. Ito medyo ano ng konti. Sa akin yan vlog. Sige na. Yun, dry. Kumuha ka pati sa akin yung vlog. Oh, sige. Sige yan. Yan, yung mga dry fish. Gusto mo pa, pansit. Yan o, sarap niya no. Ayan o, pansit pa to. Oh, Ayan, may tukpo pala dito o. oh ito ko. Kaso lang isa na lang. Yung atay. Atay, ayaw mo, atay balunan. Ha? Atay balunan. Eh, madali lang yan. Huwag mo yan. Ayaw mo? Dito mo. Peaceful. Ayaw niya daw. Wala Ayan, ka, no? yung Ano? bangos sa freezer siguro yan. Yan o, bangos. Ay, hindi pa nahiwa. Ito. Yun, hotdog. 10. Mamaya. Hindi mo naman. Bali. Ano? Gusto ko soft drinks. Isa lang yan. Dalawa yon? 3. Tatlo? Nagdagi. Di dalawa. Turian ko eh. Hmm. Oo. Ganyan na yung Bakit nandun. 3 real lang ko? Ganyan na yung nandun eh. Ha? Wala ko ilang chichirya. Oh, konti lang yung chichirya. Doon man din chuchurya yung mga nagaraya nandun. Ayaw ko Wala silang ano, daing na dami-dami toko sa Ayan, baba. oh. Gusto ko to kuha. Asa ba? Yan. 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 Magkano? Ito. 2 po. 15. 15. Pukwat baboy. Ayun, may paano mga ito. Galuto ka? Matay. Ayoko. Saan mo tayo natin? Kuha na, mag-adobo ka eh. Magbili kang tuyo eh. Ay, oo. Bili ko. Kaso lang mahal dito eh. Sige. Mas mura doon sa binibili mo din doon. Ah. Korean. Wala namang paa doon. Tuyo. Doon sa kabila siguro nandito. Ha? Nandito sa kabila. Asan na? Dito sa kabila. Ayan naman sa Bili ka na ng tiparo. Ayan, may tuyo. Ah, dito ang dilis. May lagay na ako. Ang mahal naman. Ang mamahal naman dito. Eh siyempre, nasa loob tayo ng mall eh. Ito. Masarap po, pasit na. Ayoko na. Yan, kuha na. Ito gusto ko lang na. Ito. Bakit ang mahal? Siyempre, ang layo niyan eh. Lumangoy. Ikaw, baga na. Oo, noodles. Eh. Saan ba yung tuyo? Hanapin mo. Oh, tingnan dito. Saan yung tayo? Magkano ka? Ewan ko. 8 lang yan ha. 8 real. Yan o, sa tanghon.
Ito, sorry. Laka. Kunin mo yun. Laglagan na. Malikot talaga itong cellphone na ito para nakakita ng ano eh. Ito may kalahati lang. Yan. Tama na to. Kasi sabihin mo. Ayun, nakasipan ko. So, saan yung toyo? Nandun. Oh, yun. Nandun na yung mga mantika eh. Oy. Ito. Magkadiwa naman tayo. Ako maglakay yung ano nila. Ito. Toyo sa kasuka. Yan, isang ba? First one. Bakit ito puti? Wala ba? Masarap din to. Tingnan mo dyan mga meron. Margarin. Tingnan mo. Dito oh, yan oh. Saan? Yan oh. Ayun pala eh. Tingnan mo kung may star margarin. Tanong ka rin. Hindi ka kumuha ng heart eh. Ah, ano yan? Hindi, iba yan dito ka. Saan yung star margarin? Baka mayroon. Hindi lang hinahanap ko. Doon sa taas ba ito yan? Ito, mandi star margarine oh. Kadami-dami oh. Nasaan? Yan oh. Ayun. Yan. Sa wakas, makakatuyin din. Oh, tinapay na lang kulang. Ito ang gusto ko na pala. Yung amo mo oh. Hayaan mo siya kung hindi siya lang kumilindi. Sana nakal-chichirya na lang. Chichirya na lang. Dito ko lang. Yung lang muna yan. Bigat na. Dili ko pa ako ng isa. Sana yung dapat to kasi may gulong. Yan. Punuin mo ito ha. Ay, hindi bibili na pala tayong pandesal mo. Yun. Yan. Pipip. Pipip. Oh, yun tinapay. Anong gusto mong tinapay? Kaya mo dyan. Ito lang gusto ko. Doon oh, yung mga pandesal pala sa taas. Saan na taas? Doon. Pupunta ba ako sa taas? Oo. Hindi ka na. Oo, mamaya na. Tama na yan. Tama na yan? Oo. Para may pambili pa ba ako? Wala na. Ka. Wala na. Oh, sige. Oh, yan.